Papaano pasukin? Paano mag-reply?
Nako, pa-dollar sign. Hindi ko. Naka-live sa Prism si ako. Hindi ko naman dinig yung music. Paano ba? Tapos naka-off yung dollar sign ko. Hindi ko alam kung saan. Malabas na daw siya. Pero ako, dali. Doors are closing.
Saan na ba to? Wala naman. Ha? Wala naman. Hoy, naka-live ako sa Prism. Pa-help naman. Di ko naman dinig yung ano. Sabi ko nga, tapos lumabas pa ako. Saan na kaya yun? Kasi, hindi dapat ito yung suot kong sapatos, yung isa. Yung binang ano na. Bay, butas dito. Butas dito, biyak doon. Eh, sabi ko, Yung wag na. sapatos mo? Oo, yung Parehas tayo. Eh, sabi ko, oo, ulan. Sabi ko, kaya ginawa ko. Bumalik ako, isang order. May sound naman kasi hindi ko dinig. Hindi naman naka-play. Kanina pa yan. Paano mo maririnig? Hindi na. Tapos naka-off ang... Nadidinig kasi. Pwede i-mute? Bakit kaya ano dati? Hindi na dinig. Agyaman man itiamin namin nga ba na awan nga tan na sinsinaw nga
pansit crispy. ken bendisyon nga adu. Mainit pa. Awatem Jesus, Biyahe. Congratulations again. biyak ko idatun ko ken kawen. Nagluluto ata siya ng breakfast. Amio tasalakan inted mo para burnat nagkaadu. Gloria, Gloria, Jengatu. Awatem Jesus, awatem amin. Biyak ko idatun ko ken kawen itek amin. Ni Jesus ti sumbat amin nga rikrigan, malaksit pa'y kankwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sumbat amin nga rikrigan, malaksit pa'y kankwana awan ti daduma. Amok adut sa lutso taunek ti ismayam tal na di mabirukan, gaputing na palabas nga di mo malipatan, ngem may salang ti ibagak ni Jesus ti sumbat. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kankwan awan ti daduma. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kankwan awan ti daduma. Amok adda ti bantay kasla di makalaya, amok nasakngit ang ata. Kasla nga di agini, bilang man madimamuti sa uti Diyos puno, ket nulok tamta puso mipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kankwan. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigan, malaksit pa'y kankwan awan ti daduma.
pisong batamin nga rigrigat malaksit pa'y kang pisong batamin nga rigrigat malaksit pa'y kang kwan awan pinagduma. Kakapsat ko nga Kristiyano at pagpatuloy kayo papig sa inyo't pamatiyo taumayan ni Jesu Kristo dagitirigligat yu ket ano sa inyo ay gagangay itrabaho yukit di dayta na Diyos ang napamati pagimbaganti umili tapno adudan tu di mapili dagitirigligat yu ket ano sa inyo ay gagangay ng gamin Good morning, MRSO, si Felix Vlog. Good morning sa iyo. Nudakil di problema yu italit yu ken ni Jesu Kristo Nasida tayo nga dita Kuya Batki. tagin na kayo nulakit di mamati kayo dagitirigligat yu ket ano sa inyo ay gagangay ng gamin kakapsat ko nga manursuro apat patuloy kayo taat daing karini Kristo dakkel nga gunggunayo dagitirigligat yu ket ano sa inyo ay gagangay ng gamin gagangay ng gamin. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay awan pagbutnak taadaak kita presensya Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay agyaman ak Jesus iti amin ak nakabalik
amin langit ken daga sikatiag tagikwa oy nagari ka agturay ka apo Aminadaya Gloria ken panagiaman iteng mi amin ken ka uray init dinto nagaranya ken bitbitwen marunaw aming nasabong mapukaw man agtali na pagarian itagay mi tanagan mo ikanta mi tidayaw mo ari ka tiara ari ken napo ka tiap ako aming langit ken daga sikatiag tagikwa when agari ka agturay ka apo itagay mi tanagan mo ikanta mi tidayaw mo ari ka tiar ari ken napo ka tiap apo aming langit ken daga sikatiag tagikwa when agaw mo ari ka tiar ari ken napo ka tiap apo aming langit ken daga sikatiag tagikwa when agari ka agturay ka apo when agari ka agturay ka apo when agari ka agturay ka apo Sagip ni Jesus, marit na kunay. Sagip ni Jesus, marit na kunay. Umasideg ka ken kwana, umasideg met ken ka. Sagip ni Jesus, marit na kunay. sagid ni Jesus marigna unay sagid ni Jesus marigna kunay umasidik sidik met kenka sagid ni Jesus marigna kunay Hallelujah
Thank you, Kabsa, Tony. Thank you. Luawan ka, dito'y puso. O Diyos, masapul ka. Siyang makayain iakyan. Luawan ka, dito'y puso. Siyang makayati, umadayukin ka. O Diyos, masapul ka. Siyang makayain iakyan. Luawan ka, dito'y puso. O Diyos, masapul ka. O Diyos, masapul ka. Tarigagay ko, daydayawin ka. Di amin nga puso, agrupapkin ka. Kabsa, Tony. Thank you so much. Sige, aman ako.